Nang marinig ni Ermetanyong Tasyo ang sinabi nito, dali-dali din naman siyang lumapit sa kinaroroonan ni Eseng na merong napakaraming katanungan sa kanyang isipan. Paglapit nito sa kanila, sumagot naman si Ermetanyong Tasyo ng, "Bangkay ng ina namin ang hinukay ni Kanyas kung hindi ako nagkakamali. Ano kaya ang plano ng kapatid kong yun para sa namayapang katawan ng aming ina?" Dahil sa sinabi nito, agad namang naalala ni Eseng ang sinabi ni Kanyas noong naroon pa sila sa abandonadong tahanan. Lolo Tasyo, hindi ho buong katawan ng ina niyo ang kinuha ni Kanyas. Tanging hintuturo lamang ho ang kinuha nito. Subalit alam ko na kung ano man ang gagawin ni Kanyas sa butong yon, nasisiguro kong hindi yun mabuti. At siya nga pala, Lolo Tasyo, meron ding disipulo, yung kapatid mo. Nadinig ko ang pangalan nito noong siya ay tawagin ni Kanyas. Kung hindi ako nagkakamali, Crisostomo yung pangalan. Binata din ito kagaya ko. At maaaring isa din itong dalubhasa sa kanyang larangan. Sagot naman ni Eseng. Nang marinig ni Ermetanyong Tasyo ang sinabi ni Eseng, ay halos hindi na nito magawa pang makapagsalita sa kanyang kinatatayuan. Ang naging palaisipan kasi noon sa kanilang guro ay kung bakit nagkaroon ng kakayahan ng kanyang kapatid na tumawag ng mga pansyon ng patay. Ayon kasi sa Ermetanyo na ang ganoong abilidad ng isang hukluban ay labis na ipinagbabawal dahil sa ito ay salungat sa mata ng Diyos at sa mga batas nito. Mariin itong ikinukundina ng lahat ng mga anghel sa langit, sa lahat ng uri ng mga nilalang na naninirahan sa kahit anong dimensyon. Hindi rin pinapahintulutan ng mga demonyo na gamitin ang ganoong uri ng abilidad ng hindi nila kauri, sa kadahilanang iniiwasan din nila ang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa hukbo ng ikatlong langit. Sa pagpapatuloy ng pag-iisip ni Ermetanyong Tasyo, ay halos hindi siya nakakuha ng anumang sagot sa mga katanungang patuloy na umiikot sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika naman si Manong Timo ng, "Hindi kaya Ermetanyong Tasyo, demonyo na ang inyong kapatid? Pasensya na ho kayo sa aking pananalita, pero sinasabi ko lang ho naman ang mga posibleng mangyari dahil sa pag-aaral nito ng mga lihim na karunungan sa kaliwa." Demonyo na si Kanyas, Timo, mula noong siya ay isinilang. Lahat ng mga nilalang na sumisiyasat sa mga aral ng kaliwa ay maituturing ng isang demonyo ng sino mang taong merong alam na aral sa kanan. Huwag kang magpaumanhin sa iyong sinabi, dahil sa ito ay may katotohanan at basehan. Magmula noong naghiwalay kami ng kapatid kong yon, hindi ko na siya itinuring na kapamilya. Siya ay winawaklit ko na sa akin, sa duguman o sa laman. Sagot naman ni Ermetanyong Tasyo. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang nagpahinga upang paghandaan ang kanilang gagawin kinabukasan. Alam nilang magiging mabagsik na naman ang kanilang makakaharap, kung kaya't hindi nila maiwasang mag-alala para sa kanilang sarili. Sa puntong yon, hindi na naisip nila Ermetanyong Tasyo ang tungkol sa babaeng iniuwi nila Eseng sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang umalis ang pangkat ni Manong Timo upang ipagpatuloy ang pagmamasid sa lugar. Inaalam din nila noon ang pinagpupugaran ni Kanyas para madali nila itong matunton anumang oras na mabuo ang kanilang pinaplano. Sa pag-alis nila Manong Timo,
Tanging si Eseng at si Ermitanyong Tasyo lamang ang naiwan sa kanilang pamamahay. Kasama nila noon ang dalagang kanilang nailigtas mula sa mga kamay ng disipulo ni Kanyas. Ilang oras pa ang lumipas. Natapos na nga ang gawain ng magmaestro sa araw na yon. Napagpasyahan nila noong mag-usap sa mga bagay-bagay na maaaring mangyari sa hinaharap. Habang sila ay nagpapahinga sa labas ng kanilang bahay, napagpasyahan nilang palabasin na ang babaeng pinagtangkaang patayin ni Crisostomo. Iha, ano ang pangalan mo? Tanong dito ni Ermitanyong Tasyo. Dalia ho, Manong. Bakit ho? Sagot naman ng dalaga. Nang marinig ito ni Eseng, agad din naman niyang napansin ang tromang tinamo ng babae. Alam niyang hindi basta-basta ang pinagdaanan nito kung kaya't labis niya yung nauunawaan. Upang maging maayos ang kanilang pag-uusap noon, napagpasyahan nila Eseng na pakainin ito ng mga kakaning niluto nila Julio noong umaga. Masayang-masaya naman ang batang yon kahit papaano dahil sa nagawa niyang makatikim ng isang pagkaing ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya nagawang matikman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman nila Eseng ang tungkol sa pinagmula ng bata. Ayon sa bata, na hindi siya nakatira sa baryong yon, sa kadahilanang marami na silang pinaglipatang mga lugar. Nasa edad 5 taong gulang kasi siya noong tinangay ni Kanyas patungo sa iba't ibang lupain. Sa kasamaang palad, wala ring kaide-ideya ang bata sa kung sino ang kanyang mga magulang. At dahil sa ginawang pagdukot noon sa kanya ni Kanyas, kaya na may nagkaroon siya ng mga karanasang kailan may hinding-hindi na mawawaglit sa kanyang pagkatao. Marami kasi siyang nakitang karahasan, kagaya ng mga pagpatay sa mga ordinaryong tao at pagpugot ng mga ulo nito. Minsan naaktuhan niya si Kanyas na nagsasagawa ng ritual na merong iniaalay na buhay na tao. Ginagawa niya ang bagay na yon upang magawa niyang muling buhayin ang librong pinakaasam-asam niya sa lahat. Hindi alam ng babae kung para saan ang librong yon, subalit sigurado siyang ito ay nagtataglay ng mga malalalim na aral. Dahil sa sobrang dami na ng kanyang mga nasilayan, ay parabang nasanay na ang kanyang isipan sa mga ganoong uri ng bagay. Dagdag pa ng babae na nagawa din siyang sanayin ni Kanyas sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Pinili niya lamang tumakas sa poder nito dahil sa hindi niya magawang maatim ang mga masasamang bagay na kanyang nakita. Nang marinig ito nila Eseng, ay halos hindi nila maiwasang magduda sa buong pagkatao nito. Maaaring ang babaeng yon ay inutusan lamang ni Kanyas upang sila ay pasukin at wasakin ang kanilang samahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Napagpasyahan na ng dalawa na ito ay muling dakpin at ikulong sa ilalim ng kanilang papag. Hindi naman tumutol noon ang babae sa kadahilanang nauunawaan naman niya ang ginawa nila Eseng. Pasensya ka na talaga, Iha, ha? Kinakailangan namin gawin to para sa kaligtasan mo. At saka, para na din sa amin. Huwag kang mag-alala. Kapag nakita namin wala kang kakaibang baon sa iyong katawan, ay palalayain ka din namin. Magtiyaga ka lang dyan at manalangin habang hindi pa kami nakakahanap ng paraan upang ikay suriin. Wika ni Eseng. Nang marinig ito ng dalaga, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang humihiga sa mga dayaming nakatambak sa ilalim ng papag. Yun na ang magsisilbi niyang higaan sa loob ng mahabang panahon. Inaasahan kasi noon nila Eseng na isang mahaba-habang pananaliksik ang kanilang gagawin
sa babaeng nagawa nilang mailigtas sa mga kamay ni Kanyas. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, dumating na nga sila Manong Timo na merong daladalang balita. Pagpasok nila sa loob ng kanilang tahanan, agad naman itong inilahad ang tungkol sa abandonadong bahay. Ermitanyong Tasyo, wala ho si Kanyas sa bahay na yon. Maaaring malayo din sa lugar natin ang kanyang pinagpupugaran dahil sa wala kaming nakitang bakas sa abandonadong tahanan. Ang nakita lang ho namin roon ay ang iilang lahi ng mga aswang na nagmamasid. Wika ni Manong Timo. At isa pa ho, Ermitanyong Tasyo, pansin din namin ang napakaraming nagkalat na mga aswang sa baryo. Sabihin nyo anong uunahin namin? Ang pakikidigma sa pagsapit ng kabilugan ng buwan o ang pagtugi sa inyong kapatid? Dagdag na tanong naman ni Julio. Hayaan nyo na muna si Kanyas, mga kapatid. Ang mahalaga ngayon, mapigilan natin ang muling paghahari ng mga aswang sa lugar na ito. Alam kong mas lalo pang lalakas ang kanilang puwersa dahil sa ipinamalas na kakayahan ng demonyong hukluban. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ito ni Eseng, pinili na lamang niyang hasain ang kanyang sundang habang nakikinig sa mga diskusyon at talakayan. Kung ano-ano na noon ang isinangguning plano ng kanyang mga kapatid upang paghandaan ang nalalapit na paglitaw ng kabilugan ng buwan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang naantala sila Manong Timo nang sumingit ang batang babae sa kanilang usapin. Kung nais ninyong malaman ang tahanan ni Ginoong Kanyas, kinakailangan ninyo ng tulong. Hindi madali ang paghahanap sa kanyang kaharian dahil sa maraming nakaambang panganib sa daan. Magsilbi niyo akong ilaw sa kadiliman at magsisilbi ko kayong kalasag sa digmaan. Alam ko ang kanyang kahinaan at sa sandatang maaaring magwakas sa kanyang buhay. Magtulungan tayo at sisiguraduhin ko sa inyo na magagawa niyong talunin ang demonyong yon. Wika ng babae. Dagdag pa nito na kung nais talaga nilang kitilan ng buhay si Kanyas, kinakailangan nilang hanapin ang isang librong pinangangalagaan ng isa ding ermitanyo. Nagtataglay ito ng mga matataas na uri ng karunungan. Kaya ring magpalayas nito ng kahit na anumang uri ng demonyo sa katawang lupa ng isang tao. Nang marinig nila Eseng ang sinabi ng babae, halos hindi nila mawari kung anong libro ang nais ipakuha ng babaeng yon. Matapos nitong makapagwika, mabilisan din namang ibinaba ito ni Julio sa ilalim ng kanilang papag upang pagalitan at disiplinahin. Napakalaking insulto kasi yon para sa kanila, lalo pat isang batang babae ang sumingit sa kanilang usapan. Huminahon ka, Julio. Dalhin mo ang batang yan dito sa sala. Wika ni Manong Timo. Nang marinig ni Julio ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kung hindi ang sundin ang nais ng kanyang kapatid. Sa pagbalik niya sa sala ng bahay, napagpasyahan ang kanilang pangkat na bigyan ng pagkakataong magsalita ang babae. Panatag naman sila noon kahit papaano sa kadahilan ng hindi naapektuhan ng kanilang mga pangontra ang batang babaeng yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, doon isiniwalat ng dalaga ang kanyang magiging kasunduan sa pangkat ng ermitanyo. Ayon sa kanya, upang magkaroon siya ng tiwala sa kanilang pangkat, ay kinakailangan nila itong bigyan ng maayos na trabaho at pagkain. Hindi rin nila ito maaaring ikulong dahil sa hindi naman ito hayop. Dagdag pa ng babae na kinakailangan din nila noong pagsanayin ang kanilang mga pisikal na lakas
upang magkaroon sila ng laban sa iba pang kasamahan ni Kanyas. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nagulat noon si Dalia nang lumapit sa kanya sa ermetanyong Tasyo habang nag-uusal. Nang marinig nito ang usal ng ermetanyo, tila ba hindi ito mapakali sa kanyang pagkakaupo. Patuloy nitong hinahawakan ang kanyang tenga na para bang ayaw niyang marinig ang lahat ng usal ni ermetanyong Tasyo. Mambabarang ka! Huwag mo kaming pinaglololoko dahil hindi mo kami maiisahan. Hinding-hindi mo kami malilinlang! Wika ni ermetanyong Tasyo. Bakit niyo ginagawa sa akin to? Di ba may usapan tayo? Gigil na sigaw ng babae habang ibinabalik siya ni Julio sa kulungan. Oo, magtutulungan tayo, Iha. Pero sa ngayon, kinakailangan naming unahin ang mga aswang na naninirahan dito sa aming lugar. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ka magugutom sa hawlang yan dahil sisiguraduhin naming kumpleto ang bawat pagkain mo sa araw-araw. Malay mo balang araw, makuha mo na ng buong-buo ang aming pagtitiwala. Sagot naman dito ni ermetanyong Tasyo. Nang marinig ito ng babae, patuloy lamang ito sa kanyang pagsisigaw na para bang nababaliw. Hinayaan lamang yon nila Eseng, gawa ng marami-rami pa sila noong isinasagawang plano. Matapos ang mga pangyayari, ninais na muna ng kanilang pangkat na ibaling ang kanilang paksa tungkol sa mga lahi ng mga aswang na kanilang makakaharap. Habang patuloy silang nag-uusap, panay naman ang pagsabay sa kanila ng babae na para bang pinaglalaroan sila nito. Nang hindi na makapagtimpi noon si ermetanyong Tasyo, napagpasyahan niyang kumuha ng isang baldeng tubig na nilagyan ng mga usal at makapangyarihang langis. Walang sabi-sabi, mabilisan niya itong ibinuhos sa babaeng yun na siyang naging sanhi upang magsisisigaw ito sa paligid. Panay din ang pagtakbo nito sa hawlang kanyang kinaroroonan na para bang meron itong sakit na iniinda sa kanyang katawan. Nakakapagtaka. Nagagawa mong maapektuhan ang aking mga usal at pangontra, ngunit hindi ka nagagawang maapektuhan ng mga pangontrang baon sa paligid. Anong sikreto mo, Iha, kung bakit hindi ka nahihirapan sa mga malalakas kong ibinaong pangontra? Tanong ni ermetanyong Tasyo. Hindi ko alam ang pinagsasasabi mo. Tao ako kagaya ninyo! Sigaw ulit ng babae. Dahil sa sinabi ng babaeng yon, tuluyan na ngang nawala ang kanilang tiwala dito. Sa pagsapit ng umaga, mabilisan namang isinigawa nila Eseng ang kanilang mga pangontra sa nalalapit nilang pagsalakay sa baryo. Hindi nila papatayin ang mga ordinaryong taong naninirahan doon, bagkus ay ang mga nilalang lamang na merong bahid ng kasamaan. Habang sila ay nag-iikot sa paligid, patuloy naman ang kanilang pagmamasid sa mga taong hindi ordinaryo sa kanilang mga paningin. Ilang minuto lamang ang lumipas, laking gulat na lamang ni Eseng nang masipat niya ang mga taong nakatira sa isang bahay na patuloy silang tinititigan. Hindi naman nila ito ninais pansinin, gawa ng alam nilang pamilya yon ng mga aswang. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, muli na namang naglakbay ang pangkat nila Eseng pabalik sa kanilang baryo. Sa pagkakataong yon, kasakasama na nila Eseng si ermetanyong Tasyo upang magbigay ng tulong sa bawat isa sa kanila. Isasagawa na nila noon ang pagtutugis sa mga aswang dahil sa isang araw na lang ang pagitan ng kabilugan ng buwan. Kinakailangan nilang maitaboy ang mga aswang sa paligid
upang hindi sila mahirapan sa pagsapit ng nakatakdang araw. Lolo Tasyo, hindi ho ba mapanganib para sa ating iwan ng babaeng yun sa bahay natin? Para tayo nag-aalaga ng isang demonyo na hindi natin alam kung saan at kailan sasalakay. Malay nyo, lahat ng ginagawa natin sa kanya ay naayon sa kanyang plano. Wika ni Essing habang sila ay naglalakad. Hindi siya makakatakas sa hawlang yon, Essing. Purong usal ng Diyos ang ibinaon ko doon, kaya't hindi magagawa ng barang na ito ay basagin. Walang kahit sinong demonyo sa mundong ito ang may kakayahang tapatan ng kapangyarihan ng tunay na Panginoon. At kung totoo mang pinaglalaroan niya tayo sa kanyang mga kamay, ay masaya naman tayong makikipaglaro sa kanya. Ngayon pa ba tayo matitinag? Nahawak na natin siya sa ating mga kamay? Sagot naman ni Ermetanyong Tasyo. Matapos nilang mag-usap, narating na nga nila ang kanilang baryo. Kagaya noong unang pagpunta nila rito, halos wala silang nakitang taong nagmamasid sa labas ng bawat tahanan. Ayon kay Essing, na sa sobrang tahimik noon sa kanilang baryo, ay halos masasabi mong wala na roong nakatirang tao. Tanging mga aso lang doon ang bumabasag sa katahimikan at ang iilang mga baboy na gumagala sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bigla naman silang naantala nang masipat nila ang isang grupo ng mga tao na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Nasa bilang ito ng 10 at meron itong 3 matatandang babaeng kasama. Alam nila Essing na hindi ordinaryo ang mga taong yun sa kadahilanang meron itong napakasangsang na amoy sa kanilang mga katawan. Pasuray-suray din ang paglakad nito sa daan na para bang walang kakayahan ng kanilang mga paa na sila ay ipaglakad ng diretsyo. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang tumigil ang mga ito sa kanilang harapan habang dahan-dahang ngumingisi. Patuloy lamang itong nakatitig sa kanila nang walang kahit na anong binibitawang salita. Dahil sa kapangahasan ng mga ito, ay hindi na napigilan ni Ermetanyong Tasyo ang kanyang sarili. Umalis kayo dyan sa harapan namin at lumayas kayo sa baryong ito! Wala kayong karapatan sa lugar na ito at sa mga taong naninirahan dito! Layas! Bago pa namin pugutin ang mga ulo ninyo! Galit na sigaw ni Ermetanyong Tasyo. Kasabay ng kanyang pagsigaw ay ang mabilisan namang pagdukot nila Essing ng kanilang mga sundang. Si Ermetanyong Tasyo naman ay ninais na pahabain ang kanyang punyal upang paghandaan ang nalalapit nilang pagsugod. Sa pagsilay ng mga aswang sa kinaroroonan ni Essing, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang paglitaw ng gabay ng Nara sa likuran nito. Kusang lumilitaw ang nilalang na yon sa oras na inilalabas ni Essing ang kanyang sandata. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang umatras ang mga aswang upang iwasan ang mapaminsalang presensya na taglay ni Ermetanyong Tasyo at ng kanyang mga disipulo. Matapos nila itong gawin, dahan-dahan namang tumitig sa kanila ang isang matandang lalaki habang nagwiwika ito ng, "Paghahari na ng aming lahi ngayon, mga antingero. Oras ito ng aming pag-iimbak ng pagkain at paghahanap ng aming mga yanggaw. Huwag niyo kaming pipigilan dahil hindi kami nangingialam sa mga trabaho ninyo." kasabay ng pagsigaw ng matanda, ay ang dahan-dahang paghaba ng kanyang mga pangil upang ipakita sa pangkat nila Essing na hindi ito natatakot sa kanila.
Nang masipat naman ito nila Eseng, hindi na din sila nag-aksaya pa ng oras na palayasin ang mga aswang. Alam nilang kinakailangan itong gamitan ng dahas upang magawa nila itong mataboy sa kanilang baryo. Nang masipat ng mga aswang ang dahan-dahang pag-init ng kanilang mga sundang, ay agad din naman itong nagsiangil habang dahan-dahang nanlilisik ang kanilang mga mata. Sa puntong yon, inaasahan na nila Ermitanyong Tasyo na magtatawag ito ng iilang pa nilang mga kasama, kung kaya't inilabas na nila ang kanilang mga tangang-tangang mutya. Nagdagdag na din sila noon ng puder sa kanilang mga katawan upang hindi sila magawang balikan ng kanilang mga usal na papakawalan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila Eseng nang masilayan nila ang iilan sa lahi ng mga ito na nakatitig sa kanila sa bawat bubong ng bahay na kanilang nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumalon ang gabay ng Nara patungo sa kinaroroonan ng mga aswang na nasa bubong ng bawat bahay. Nasa wangis yun ng tao at sa bawat paghataw nito ng kanyang espada, naiiwan ang bakas ng kanyang piring sa mga mata. Matapos niyang makapaslang ng 3 kalahi ng mga aswang, ay siya pa rin namang pagbalik nito sa katawan ni Eseng. Panginoon, pinatay ko lamang ang mga aswang na maaaring magbigay ng kamatayan sa iyong mga kapatid. Pasensya na sa aking padalos-dalos na desisyon dahil para rin naman ito sa inyong kaligtasan. Wika ni Ruben. Kasabay ng pagsasalita nito ay ang pagsiuslian naman ng pakpak ng mga aswang upang paghandaan ang nalalapit na digmaan. Labis-labis ang pagkagalit ng mga ito dahil sa pagkamatay ng iilan sa kanilang mga kasama. Matapos nilang makapagpalit anyo, ay ang pagsili para naman nila sa kalangitan. Wala nang nagawa noon sila Eseng kung hindi ang pagmasda ng mga ito habang patuloy na pinaghahandaan ang nalalapit na digmaan. Habang sila ay nagmamasid, napagpasyahan ni Ermitanyong Tasyo na dalhin sa labas ng baryo ang nakaambang panganib upang maiwasan nilang madamay ang mga inosenteng tao. Okay, yung 16 tsaka 17, baka mamayang gabi na lang kasi meron pa tayong 2 eps dito. Tapos after nung 2 episodes na yun, may naisip akong gawin. Type nyo naman na trip ko yan pinuno. Kasi meron ako rito mga short stories galing sa mga random subscribers natin. Gusto ko siyang pagsama-samahin sa isang video after nung 17. Ayun lang, kung trip nyo yung ganon, lapag natin after nung 17. Maraming kwento to, iba't iba. Galing rin sa mga subscribers natin para naman hindi masayang yung send nila. Yun lang. Paabang na lang ako ng 16, 17, tapos yung compilation kung agree kayo doon, game tayo. Salamat.